samahan niyo ako sa pagripat natin nitong aking dwarf palm and ma-revive sana at maging healthy ulit siya. Ito yung aking check natin. Dwarf palm. Kung napapansin nyo, ayan o, umalsa na siya sa paso. And then nagdadry na rin yung mga ends ng leaves niya, which is a sign that hindi na siya happy or nagdadry na yung mga roots niya. So lilipat ko siya ng ito, mas malalim siyang pot kasi kailangan niya ng more or less 50 cm high. So ito yung nakita ko, although ano to dati ko siyang bin or basurahan, pero tinanggal ko yung takip, so wala akong makitang, kasi yung mga ito ang diferensya niya malaki, diba? So wala akong mahanap na taller na paso. So ito yung naging solusyon ko. So ililipat ko siya dito. Now mapansin nyo, mayroong siyang side shoots. Actually na-snap ko na siya kanina. Tinatry ko siyang tingnan kung may roots ba siya, pero wala. Ayan pero siguro itanim ko. Try ko kung magde-develop siya ng roots. Ewan ko ano, sa palm tree hindi ganito yung pag-propagate, pero we'll try. Ang ginawa kong compost nito, or I mean soil, is made of compost, sand, pebbles, tsaka slow release na fertilizer para meron din siyang feed. Ayan. Try natin. Oopsie. Oh, look at that. Pakita ko muna ayan sana okay pa siya. Ayan na-rot na yung ilalim. Sana nakabawi pa siya, kaya na-stress na siya, kaya nagda-dry yung mga dulo ng mga leaves niya. Ayan hindi na siya happy. Ito medyo bigat. Ayan ititrim ko siguro yung mga ibang leaves dito sa baba, and then dagdagan ko naglagay pa ako ng compost na may pebbles, tapos ilalagay ko sa side dito para saraduhan natin lahat ng air pockets para hindi mabulok yung kanyang roots.